got a gatas. Makmak. Mak. Sit down, Mak. Mak, halika Mak dito. Nagkakuha ng meron pa. Ayan, Mak, halika Mak. Ayan. Oh, labas ka na. Labas. Labas na doon. Sige na. Oh, kopi ko. Lalabas na, kopi ko. Ayan, dalawang aso. Oh, oh nag-uunahan pang lumabas. Pasok, pasok, pasok. Mak, sabi ko, labas na ba? Sige na. Nandun na si kopi ko. Sige na. Sige na, labas na. Para hindi kayo mag-away dito.
Ayo dawan, sis Alma. Laruan, tapos pinakain namin sila. Ang ano dito, si Yes Shopee TV. So, shout out sa man, Yes Shopee TV. So, kahit konti yung ating pondo, and then yung budget, na naging successful yung ating gift giving dito sa Iyo, may payod ako. Meron pa ako dito na hindi pa nadikit sa'yo. Idikit ko na. Jobelin, thank you daw. From Alma. Chinich. Chitinich. Ano ba ang pag-spelling nito in USA? Tatao ka vlogs. Migalab shout out. Happy tricking. Tatao ka. Bira ako pumunta sa'yo. Pero nandito ka. Manaynit. Migalab shout out. Iyo, tatao ka. Yung picture may tatao ka na nasa thumbnail. Sa bangkirohan yan. Bangkirohan. Yung history baga ni Papa God. Ay, wait lang. Parang ano to. Mag-shutdown tayo nito. Wait lang. Tatao ka. Baba ka po ng link mo. Tatao ka. At aayudahan kita.
Nandito pa ako kay Sis Alma. Paano pag bako siya portrait? Di man nakakaano, try ko. Tingnan mo pag ano, paliko ko. Sabi niya, sabi, rotate o rotate. Rotate. Pag cellphone kaya, dipisil. Ura, gano'n kayo ni cellphone. Pag naka-cellphone. Ayan, Roji Carry daw from Sis Rhea. Tatao ka, baba ka po link para maayudahan kita. Nandito pa ako kay Sis Alma. Ayan, Sis Rhea, mega love shout out from Chikari. Nandito pa ako kay Sis Alma. Pangalawang ayuda ito po si Alma, pangalawang ayuda. Diyan sa inyo, umaga pa lang, dito sa amin gabi. So, good morning from US. Good evening, Philippines. Pinapanood ko muna. Kumusta ba yung New Year nyo? Maulan ba? Si Sis Rhea nandoon sa ano, yung mga fireworks, yung isang ano lang, isang place, tapos manonood ka doon ng fireworks, ng magka-countdown. Thank you, tatao ka sa paharang. Baba ka na po, Ling. May ano ka na po. May blue ka na. Tatao ka. Nandito ka lang tatao ka. Sa live stream mo, bukas pa. Iyo po, tatao ka. Ayan, mag-thumbs up na ako sa ano mo, sa live mo.
May premiere ka. Ayun, nakita ko nga ni. Puros man tatao ka ini mga ano tawag dito? Paborito kang aki ko. Mobile Legend. Patamsak din kay tatao ka. Ipin ko kaya si tatao ka sa premiere ni. Ayudahan mo na kita tatao ka. Ayuda from ni channel. Ayan, kay tatao ka, ayuda. Wow, naka 2.3 ka na pala tatao ka. Thank you, Sis Rhea. Congrats tatao ka, naka 2.3 ka na pala. Si Miss Honey Mix Vlog. Ano ko yun? Tigpi-play ko yun sa watch hour niya. Kumusta pa tatao ka? Monetize na siya. Di kaya ako nakapunta sa iya. Paano nag-live siya? Halos magmadaling araw na. O kaya minsan 10 o'clock nag-live siya. Ayan, dating dikit na kamo ni Sis Rhea. Kapatid ko man lang yan, tatao ka si Rhea, sab. Tingnan ko pa bay, baka may ginawa ako bay na totlong ninja. Bago ko yun, idikit ko sa'yo. Ayan, salamat daw, Sis Rhea, from tatao ka. Kumusta po tatao ka yung bagong taon? 'Di ba? Simple man lang yung New Year ta dito sa Legazpi, no. Wala man kay masyadong putukan. Tas wala man kay masyadong nabalitaan na may naputol sa kamot dahil sa paputok, 'di ba? Tapos yung may tamaan na ligaw na bala, 'di ba? Iyo nga tatao ka, 'di ba? Maray na ito kaysa nakulong ki maputukan sa mga kamot tas mga aki pa. Ayan, unang dikit tatao ka, tapos duman ako sa premiere mo, tapos may live ka ata bukas. Yung Uragon TV, tatao ka sa akin yun na. Naka-thumbs up na sa mo, sa message, sa premiere mo, tsaka sa mo, sa live mo. Welcome po, tatao ka. Iyo na isang live ko, di of kuman. Sige, tatao ka. Congrats din kay asawa mo. Para sa kayong dalawa monetize. Kumusta tatao ka? Nakasahod ka na? Nakasahod ka na kay YT?
Ibig sabihin mo, yung revenue mo, 62 pa lang. Uy, malapit na. Oo, malapit na yan. $62. Malapit na yan. Oh, halos yung mga ninja ko, nakadikit na yan kay Jikari, oh. Pero may tatlo ako do. May tatlo pa akong legit account Jikari. Ito, Jikari, oh. Oh, I'm sure na hindi pa to nakadikit sa'yo. Bye, Jikari. Naunahan ko na pala yung saging mo, ah. Nakagraduate na ako. Pero yung music mo, yung Jikari music, ano, lamang na yun, di ba? $24 pala, Jikari, yung kaninang premiere mo. Ayan, oh. Panoorin ko ulit. Ayan ba yun? 24 minutes pala yun, kaya pala matagal. Pero tapos na yung ano mo, yung premiere mo, nandun pa rin ako. Nakalimutan kong may nakabidyo pala ako. Sa harang pa ako, bye. Ano yun? Mga sa spam message ko. Ang merangga. Kakampwit. Loco. Ayan, dito na ako, bye. Tatao ka, ayuda pa, kulang pa ako sa'yo, tatao ka. Nakadikit na ako ng isa sa'yo. Huwag mo lang anuhin. Para hindi nila makita. Ah. Kampoy. Mabuti hindi ka kampon. Kaya mo naman nangyari ngayon, di ba? Kung kakampuit ng loko. Ayan, sige. Tao ka. Hindi mo na ako magtatagal. Kasi gabi na rin eh. Ayan. Malpay naman ng konti.
at musika. Kanino yan kay tatao ka? Tamsak harang host invite ni Talakiran Diyosa. Uy, kay Talakiran Diyosa. Thank you. Bigyan kita ng ano? Bigyan kita ng jacket ng blue. Ayan, mayroon na, naka-blue jacket ka na. Ayan, ayuda 1, Jikari. Done. Ayan na, bye. Okay na, bye. Ayan. Naka-blue ka na kwento at musika. Baba ka na ng link mo. Ayan, sunod ka dito kay tatao ka. Kasi si tatao ka pa, inaayudahan ko. Oh, kay Buboy. Ayan, kwento at musika, mega love shout out from Tatao Ka Vlog. Ayan, pwede ka magbaba ng link kasi naka-blue ka na. Tapusin ko muna si Tatao Ka. Starla Vlogs, mega love shout out. Tamsak harang sis Junet. Ayan, thank you Sisi Kurt. Thank you si. Ayan, bigyan ko ng blue. Ayan, thank you sa paharang, mega love shout out. Ayan, naka-blue ka na. Tapusin ko muna si Tatao Ka. Ayuda to, Tatao Ka. Baka naman Timuragon, pag-graduate. Ayan, si Starla. Sige. Ilan na bang kulang mo? Starla Vlogs, mega love shout out from Tatao Ka. Nakaraan pa yun. Tinan mo naman. Hindi, matagal na yung ano. Matagal na yan. Oo. Ayan, sige. Sige. Ayan, tapusin mo sa Tatao Ka. Then, sunod. Ito si kwento at musika. Wait lang. Ang lola mo. Ay, sige, Tatao Ka. Salamat. Tatao Ka, mega love shout out from kwento at musika. Sige, stay lang muna at tapusin ko lang sa Tatao Ka. Yung mga ninja ko, nakapag-graduate ako dito sa Timuragon. Kaya dikit na dikit ito. Ayan, ayuda to, Tatao Ka. Ayan na, nandito na ako sa'yo ulit. Wait lang, bibisitahin ko yung bahay ni musika. At ni Starla. Uy, si Julie na magdagal. Ang galing ng Tatao Ka. Galing ng mo. Ayan, may 2 ka na, Tatao Ka. Julie na magdagal. Ayan si Tatao Ka. Tutulungan tayo mag-ayuda. May siya, promote ko lang, may live si Tatao Ka bukas. Wait lang, tingnan ko yung niya, yung live niya. Kasi nag-ayuda rin sila eh. Yung team ni Tatao Ka, nag-ayuda rin yan. Ayan. Oo, bukas ito. Ayan, thank you. Thank you, Tatao Ka.
Ayan si Sis Rhea, nag-aayuda rin si Sis Rhea. Tulungan niya ako mag-ayuda. Ayan. Okay na. Tatao ka, okay na, tatao ka. Punta na ako doon kay Kwento at Musika. And then, sunod si Starla. Diyan ka lang sa Sikoy, Starla. Punta ako kay, kay Musika. Oy, baka naman ha, yung hindi pa nakadikit sa akin, mag-iwan lang ng bakas. Mag-iwan kayo ng bakas para, ano, masuklaan ko kayo. Ah, Kwento at Musika. Kwento at Musika, dito na ako sa iyo ha. Oy, thank you. Sige, thank you ha. Tamang panood para hindi malagas yung yung pandikit nyo. Bye, pumasok si Starla. Kilala mo ba si Starla? Maguto channel ako ha. Pag ang main dala ninyo, maguguto channel ako. Oy. Ano to, Kwento at Musika? 60 pa lang yung mo. Oo, pinanood ko. Maayos video mo, host. Kwento at Musika. Yung banana mo ba is 68 pa lang? Main host, bago lang din ako. Ay, sige. O, ito, ayudahan kita. So, ano yan? Si Mua, nagwayan si Starla. Ah, iyan na yung bago mong channel. Oh. Iyan na yung bagong... Bye, Chikari. Yan na yung bago ni Moana. Kasi nga sayang yung nakaputo sana. Hirap-hirap bang isda. Nawala yung kayang channel. Ito ang tips ko sa'yo, Kwento at Musika ha. Mag-upload ka ng maraming video bago mag 200 yung saging mo. Kasi pag hindi ka nag-upload ng mga video, pag nangingisda ka, yung mga napangisda mo, malalagas yan. Oh, pero in fairness maganda yung channel mo ngayon Starla Vlogs. Oh, nandito na ako sa iyo, Kwento at Musika. Kaso sayang, isa pa lang yung video mo. Oh, nandito na ako sa mo. Kasi pag paulit-ulit yung video na tipi-play, sayang yung mga saging. So, malalagas yun. So, kailangan, pag nagpunta ka sa mga nag-live streaming, or sasaba ka, kailangan yung upload video mo is marami din. Para iba-iba yung papanood nila. Wow, thank you. Talakay Diosa. Mega love shout out. Thank you sa bahay ko. Oy, natamsakan ko ng premiere mo O, ito. May bago akong gawa na Ayan, mega love shout out sa lahat, sabi ni Talakirang Diyosa. Nandyan si Tata Oka, nag-ayuda kay Kwento at Musika. Invite mo daw siya. Oy, si Roder. Tata Oka. Sige, lagyan ko Tata Oka ng Tata Oka, lagyan ko ng blue. O, ayan, meron na. Talakirang Diyosa. Tumutulong si Tata Oka mag-ayuda kay kay Kwento at Musika. O si Starla, si Moana pala yan. So, alam na, aayudahan mo si Moana. Ayan, Manay Oka from Talakirang Diyosa and Chikari Amor from Talakirang Diyosa. Ha? Walang audio ako? May audio. Hindi mo ako nakamute. Patingin na. Wala, Tata Oka, mayroon. Kaya nga ang ganda ng niya Ang ganda ng
channel name niya. So mag-ingat na. Huwag nga haluan ng huwag haluan ng mga alam na para hindi ma-CPR. Ako nga ito nanonood ng TV si Agong. Kasi syempre may sound. Kaya tinatakpan ko yung microphone ko. Uy, tatao ka. Maraming salamat. Searchable. Sige. Oy, nakayod na ako sa'yo. Kwento at musika. Are you the one? Di na ako magbabakas para mag-upload ka ng marami kwento at musika para hindi lang yung isang video mo yung papanoorin. Nag-echo. Kasi nga malapit yung microphone ito, malapit. Kasi tinatakpan ko para hindi ako ma-CPR ng TV. Ano yan? Makulog sa talinga. Nakahisit ako. Yung headset ko. Yun na nga sabi ko sa mo. Pag may electric fan talaga, nag-uugong. Yun, meron na. Nag-uugong talaga pag may electric fan. So electric fan, hindi naman ako nga nadahong TV, wala man. Ito ka paano pala ni Kuya mo yun. Pag nag-live ka, yung ugong ng electric fan, nadadangog. Uy, yan naman, naka-electric fan, nadadangog. Uy, wait lang. Paros. Uy, wait lang, napigayudahan ko pa si Kasreya. Thank you from Talakeran, Diyosa. Si kwento at musika. Wait lang, tapos Uy, talag. Garo pirme may flight ang Elisa. Iyon, nag-end na si talag. Naka 10 hours man, so 3 hours ko na LS kanina. Pero alam mo talag, ang dali lang. Doon na daw ako sa dali lang. Kabay ka. Wait lang baka ma-CPR man talaga kita dito. Dali lang. Yan, madiklo mong digdi. Yan. Dito nga tayo. Dito na tayo. Naingayan si Kuya John. Wait lang, guys. Christmas pa sa amin. Ayan, Christmas pa. Ayan. Nag-ikot-ikot. Wait lang, ayan. Christmas pa sa amin, Christmas. Di ba? Christmas pa, Hindi ko pa tinanggal. Nag-aayuda pa ako kay kwento at musika. Ingay ng aso ko. Nandito na kay Starla. Para isa lang ng punta ko. Kay Starla muna ako. Datao ka, thank you. Talak, Jikari, Sis Rhea.
Ayan. Si Starla, tapos si Musika. Ganda ng ninja ni Tataoka. Si Jelly na magdangal. Iyo kasubago. Tagayo is yung naglaog. Let ma-charge kita. Baka dyan nalubat na ako. Ay, kabayo ka. Ayan. Tamsak daw talak sa premiere mo. Parang tatao ka. Ayan, malapit na si Baiji Kari. Matutulog na yan kasi sabi niya tinuklak lang daw siya. Dito na ako sa'yo, sis Moana. Starla. O, wala ka nang narinig na ugong. Ay, kabayo ka. Wait na. Baka mamara pa yung live. Patingin nga. Oh, pwede na. Oh, ayaw talaga. Ayaw si Freya. Ayaw malapot. Ito. Gusto talaga ayan. Gusto talaga talaga. May swalo na. Kailangan nating mag-diet. Talak. Malalaki na yung ating mga blouse. Dapat mag-diet na tayo. Uy, wait lang. Nandito na ako kay sis Starla. Mabilis lang yan umangat na banana mo, sis Starla. Kasi marami ka naman followers, di ba? Ang problema kasi ngayon sa pangingisda natin is mabilis lumagas, di ba? So, kailangan talaga panoorin ng maigi. Tsaka, dapat wag mag-message na spam para pasok sa mga.
OMG. O sige, makagraduate ka na ng ano, ng 100 sis Starla para pwede ka na mag-live. Mag-live ng ang tawag dito, yung pag-live na ano, na direct. Kasi pag naka 100 banana, nakakapag-direct na ng ah, sa laptop nga lang. Para pag cellphone, kailangan mo 1K. Pero pag naka 100 sub ka, sa laptop pwede na. Pero pwede na rin gamitin yung ano, yung StreamYard. Kahit na naka 100 banana ka. Pero pag naka-direct, hindi mo pwede kapag cellphone ang gamit mo. So, kailangan, pag naka 100 ka, laptop ang gamitin mo, or pwede kang gumamit ng StreamYard. So, papag-graduating kita ng 100, ng grade 1. So, hindi na ako magko-comment dito. Kulang pa ako kay G-Carry, isa pa. Dito na sa isang cellphone, bye. Oh, G-Carry, dito sa isang cellphone. Pangalawang ano ko sa'yo. Naka, nag-live na rin si Sis Gwen. Ito, oh, nag-pop up na sa akin. Nawala na dyan si Musika, kaya, ano, dalawa lang nakuha niyang ayuda sa akin. Wow, naka 1.6 ka na pala. Ano yun? Ano sabi ni Talak? Maya, tulog na kami. Hindi, Talak. Kasi yung data nito, ma-expired bukas. So baka bukas, alam mo naman pag kung anong oras na ako magising nito, baka mamaya na-expired na. Oh, so, in advance ko na. Pwede ka nang matulog. Si J. Carey nga hanggang 10 o'clock lang yan. O, naka 29 minutes na ako. Uy, naiwan daw si Rhea sa live mo. Tala. Ako nga din, naiwan ako doon. Kung hindi pa ako nag-Facebook, hindi ko nakita na naka-end na pala siya. 1 hour lang ito, Talak. Tapos na ako nito. Naka 30 minutes na ako, oh. Mga 10:30 pa ako. Okay lang. O, midnight na dyan. Dahil 10 o'clock pa lang dito, Sis Rhea. Nag-ayuda pa ako dito kay ano, kay Sis Starla. Papagadbit ko si ano, si Starla. O, magturog na ka mo. Mamaya pa. Si Kuya mo dyan nga, matutulog yan. Nauna pa.
4 millions in the house. Thank you so much, guys. O, 5 na kayo dyan. Ipag-graduate ko muna si Starla ng grade 1 para pwede na siya mag-live. 10 PM na igdi, oo. Talak, ipag-graduate ko muna si Starla ng grade 1. Kasi pag naka-grade 1 na si Starla, pwede na siya mag-live sa StreamYard. Tapos kung may laptop, pwede na siya mag-live streaming sa laptop na direct. Uy, sige na, bye. Good night na, matulog ka na, bye. Thank you, ah. Uy, thank you. Thank you sa pag-stay. Good night. Good night. Naka-live na si Sis Gwen. Nasa ano yun eh. Nasa province din si Sis Gwen. Uy, mga ka-Team Oragon. Successful pala yung pag-gift giving namin sa ano, dito sa Bicol, sa Bangkirohan National. Sa resettlement ng Bangkirohan. Ay, wait lang, malalaglag na. Wait lang. Tapos, yung natira na pundo ng Team Oragon, yung iba, tinulong natin doon sa pasyente ni Diyosa. So, di ko alam kay Diyosa kung kumusta na yung pasyente niya, pero kailangan pa nung pasyente ni Diyosa ng help kasi mag-oopera pa yun eh. Yung pinadala natin is sa pa-check up lang yun tsaka sa gamot ata. Pero mag-ano pa yun, mag-oopera pa. So, kailangan pa ni Diyosa ng maraming tulong. So, nung bago mag-Christmas, talagang puspusan si Diyosa mag-live para doon sa kanyang pasyente. Tapos nung Pasko na, New Year, na-busy rin siya, kaya hindi ko alam po ano ang update sa kanyang pasyente. Hello, Steve, GB, Mega Love, shout out. Sino to? Si Miss Marie? Oy, nakatatlo na ako sa'yo, bay, na dikit. Ayan, pangatlo na to, bay, ah. So, matulog ka na dyan. Ayan, shout out din sa'yo, Zip TV, 560. Nandito ako kay Bay Jigare. Palaro nila to eh. Paunahan magsuot ng brief gamit ang bibig. Ano, nakakatuwa ito ah. Parte nila Anton nila Jigare to. Nakakatuwang palaro to, Jigare ah. Tatao ka, thank you, tatao ka. Matulog ka na, tatao ka.
Oo, naka-duty ka. Sa aga pa ang ano mo live, ang ano mo pala, sa aga pa ang day off mo. Ano to yung kapartner ni ano? Oh, ang maganda to, Jikari, kapartner mo si Agumo. Ang pangit nito kung hindi mo kapartner yung asawa mo. Ayan, Dan, ayuda, Jikari. Ang bilis nga makaano ni ano ni Starla ng kanyang saging talak, 'di ba? Tatao ka, may dinikit pa ako sa'yo, tatao ka. Oh. Then, yung premiere mo, natamsakan ko na din. Sunod kong tamsakan ulit, nakarabi ka na talaka, mamaya ulit tamsakan ko yung premiere mo. Basta naman yung camera ko. Oo, mabuti may signal si Sis Queen. Nakatamsak na ako kay Sis Juana. Isa na lang to. Ito lang. Nakamerang Diyos lang. Oh, nakapsun ko na pala.
Sa tao ka ang sipag mag-premiere. Ako totoo ka. Tinatamad ako mag-edit. Madikit pa ako sa main account ko kay Starla pala. Sa susunod sis, Starla, lagyan mo pa ng ano, ng maraming video. Para hindi pa ulit-ulit. Oo. Oo, talak. Hindi talak, ganito talak. Sabi ko kay Kasudlot, ipag-update mo ako ng 3K. Tapos, i-play ko nga siya. Ngayon, napag-update na ako ng 3K, nalagas yun. Di, nalagas ata ng mga, ilan yun nalagas? Nalagas ng mga 10 ata. Nakita ko sa ano, di ba? Nakikita sa analytics kung ilan yung nalagas. Tapos sabi ko, ay sus, nalagas. Tapos, di sabi ko ka sa'yo, mayroon ako ditong, alam mo na yun. Di ba nakwento ko na sa'yo? Uy, mabuti ka mo. Ano yun, yung iba hindi pa nakadikit sa akin. Yung, napasukan ulit. Oh, pwede ka naman, pwede mo naman i-live si Starla. Pwede mo naman i-live si Starla. Makakawanandod na si Starla, oy. Nandito pa ako kay Starla, nag-aayuda. Mabuti ka mo pumasok sa akin, hindi ko makakilala. Yung main account ko, i-dedicate ko kay Starla, bukas na. Pero, makakapag-live siya ng 100 gamit niya ang laptop. Or, pwede siya mag-live, ang gamit niya ay StreamYard. Dahil siya makakapag-live na cellphone ang gamit kapag 100 ang saging. Di ba sabi ko sa iyo? Naka-live din si si Queen. Talak naka-live din si Queen. Nasa Guimaras yun, 'di ba nasa province siya? Hindi ko alam kailan balik niya ng Hong Kong. O in fairness maganda yung tight niya, channel niya, Starla. O sabi ko sa mo,
Yung mga pangdikit ko sa kanya, legit yun. Unless na may dumikit sa kanya na hindi legit. So, dapat sa susunod, marami yung video niya. O, sige na. O, ano na lang ako. 15 minutes na lang ako. Tagad na ako. 1 hour lang. Oy, gumuhit na yung saging mo, sis Rhea. Gumuhit na yung saging, sis Rhea. Gawin ko munang 80 star lang. Baka dyan, ubusin man lang. Sayang.
nagtatamsak ako sa premiere mo talak. Tapos yung isa, nandito kay Moana, ayan, kay Starla. Si Kuya Jun mo kaya, nanonood TV, kaya ako, nandito dun sa sala, nag-live. Nakita mo aura ko. Nag-live ako dun sa kabila. Sabi ni Kuya mo Jun talag. Doon, sabi ni Kuya mo Jun, ano na yan? Dalawa na. Pag okay na ako doon, ano ta ka na. O pag nakarami na ako, kasi baka mamaya, ano yun, pag nagamay ko na yun. Kasi, kaka-start ko pa lang paka-adyan. Kasi di ko pa man aram gabos. Pag nakakuha na akong idea, tapos pag nakakuha na akong medyo aram-aram ko na, syempre, share ko sa imo. Eh, hindi ko pa masyadong gamay. Ano i-share ko sa imo? Pero nag-live na ako. Naka-live na ako sa bago. O, tapos syempre, aaputan mo ako. O, pag inapot mo ako, tapos hindi ko man-answer. O, ano yun? Yung apps na yun, i-PM ko kayo, tabawal man yun. Bata talag, doon, bawal doon ang umalis ka sa camera. Halimbawa, nag-live ka, bawal ka umalis sa camera. Dapat isang oras, nakaharap ka lang sa camera. Sa camera ng cellphone mo kung nag-live ka. Tapos, bawal duman ipailing ang ini mo. Bawal duman ipailing. Dapat ang sulog mo lang talaga t-shirt. Pag tayo nagsunod sa patakaran, ibaban ka niya sarong aldaw. Tapos, so live mong ito, dahil mababalid. Dahil wala kang points. Kaya, sabi ko mahilig ka mag-live. Pag permi ka nag-live, ang sarong aldaw, isang oras man sana, pag isang oras lang ikaw mag-live, ano mo sa oras mo na, wala tayo mong may mag-upload, wala tayo mong may magsugo. Si Kuya mo dun baga para sugo sa ko. Kaya, ma-live ako, sabi ko, ma-live ako. Ano yan? Sabi ko, pag nag-live ako, wag mo ko tatawagin. Kaya ang ginibo ko, nagluto muna ako, pinakaon ko sa mga aya, pagkapakaon ko, dahil pa man siya gigutom. Niya ko yung sisira. Ay, sus. Dahil pa nga na, 30 minutes pala ako nag-live. Binuksan na ito pinto, tama dumanda sa luwa, mabakal ko siya review. Siyempre sa mga ayang pagbalik, maribukon. Pag maribukon, abot man kay maribuk. Tapos, abot kay may sound. Tapos, dapat, dahil ka naka-SDB. Masila na apps yan doon. Masila siya. Tapos, sa likod mo dapat, wala ikasa na sa camera, kung kisa iso naka-register duman, isa lang sa camera, bawal may magsi-rape. Tapos, number 1, bawal aki, nasa likod mo. Tapos, bawal maribok. Mas basilan pa kayo kay white eh. Pero, nakulo na nagpapatunay. Kaso nga dapat, bago takao, dapat, alam ko na pag inapot ko ako, sisimbag ko sa iyo. Kaya, sabi ko, makaano muna ako, tapos, tapos syempre, kung may araw man sana ako, syempre, i-share ko sa iyo. Kasi dapat, pag nagla-live, may nakatambay, dawa saro lang. Pero, maski wala man kinagtambay sa iyo mo, igwa ka pa rin yung point. May points pa rin. Sa kung nga na, nagtambay saro lang, magturog na ka mo. Si Kuya mo dun nakaturog pala una.
Ta nagiling ang kibuksing. O, malalapit na mag 1 hour na ako. Magturog ka na. Aga na. Iyo, paano? Ang gibo ni Kuya Mujo, paghapon, makatulog siya. Kaya pagbanggi, kung anong oras siya na pero, doon siya makatulog. Dahil nagkatulog na hapon. O, pag hanggang anong oras ka. O ano, sa oras man sana ako. Tapos syempre, so, matarambay-tambay sa kuya, makaratulog na yan. Pero sa iyo is baga, aga sa kanila, patuya, bangki. Para pag ano ko, ito sa aga, ma-expired na yung load. Sayang man, o di, magamit ko lamang, mapalit na naman ako kung di ko nagamit. Simuha na, hanggang 80 ko lang Ano yan? Alabaon. Di, sarang oras man sana ang pag-live ko nga ni, o pira ng oras lang, o 3 minutes na lang tapos na ang live ko. Dakulon ka upload. Na yan? Dakulon ka upload. Dakulon upload ako, ano, sa pag-giving me. Pero ma-premiere na kami sa Lunes, kaya Miyerkules, ma-premiere na kami. Kang mga katim ko. Ang una ako, 5 hours. Ngayon, para ako nag 1 hour man lang. Kasi bago po sana ako nagpuon. Malapit na matapos na ako. O, 2 minutes. Ma-live ka sa aga, Diyosa. Ayan. Ibuhon ko ng 30 ining thumbs up mo. Then ako ma-comment. 30 ng thumbs up ko doon sa agibuhon ko. Kurawang ining cellphone naka-pray. Iyo sa Lunes, dahil man ako schedule kan pag-live. Ako man dahil man kay schedule. Kung maisipan sana. Iyo man ako kung maisipan iyo. O sita lang, puro daw ata nag-live. Uy, alas 10 lang aga pala ang premiere mo. O, pang 28 na ang tamsak mo. Alas 10 kang aga pala sa aga ang premiere mo. O, di, ako. Sa aga kaya, gusto mag-live yung recorded na video. Premiere yun live. O gusto mo mag-record ng video na naka-record. Premiere sa premiere yun. Papagalon, magtarang. Kamu ni tatao ka na tamsakan ko na ang premiere nando. Si tatao ka, naka-duty daan. Sa aga pa ang ni tatao ka. Ang yun? Ang day off. Dapat yung ora, dapat, yun? Nawara at tuloy. Hindi ko na nabasa. Apagkalong pag cellphone mo, di man naiiling ang O si tatao ka, tapos talak may premiere. Pero ining saro, live ini tatao ka, o. Para basin sila tao ka, mas tayo nagpauran digti, baka nga sa ibang part kan Dubai. Aw, iyo.
Nangari ko si Third sa oran. Uy, sige na. Babay na ako. Ta naka 2 hours na, ay naka 1 hour na baya ako. Sige na, good night tala. Tala kay Randiosa, Ria Sar, Chikari Amo, Tataoka, and then si Starla, and then si Musika, ayan. And then yung kay si Sis Alma, yung taga-US na nagpasa sa akin. So, ayan. Bye-bye, good night, good morning America, good night Philippines, ayan. Love you, good night, bye-bye you. Sis Ria, and tala, good night.